Hello mga ka-auntie! Welcome back to my channel! Today, I'm gonna make a salmon with potatoes. Salmon is very delicious, healthy, and tasty, and of course, very simple recipe. Let's get started. Ayan, dito muna tayo mauuna ngayon sa potatoes and salmon fillet. Una, ang gagawin lang po natin is yung potatoes is i-slicing lang po natin siya ng ganito. At syempre, ilalagay po natin siya sa ating lutuan at lalagyan po natin siya ng tubig. Takpan at hayaang kumulo ito ng within 15 minutes. Heto na tayo ngayon sa salmon. Meron na akong hinanda ng salt at saka black pepper. Una, ang gagawin natin is pupudpuran po natin ang ating salmon ng salt. At saka natin isusunod yung black pepper. Ayan, mainihanda na akong frying pan. Lalagyan po natin ito siya ng 2 tablespoons of olive oil. At hahayaan po natin siyang uminit. At ayan, kung handa na po yung ating olive oil, pag okay na po yung ating olive oil, pwede na po natin ilagay yung ating salmon. At take note guys, pag nagluluto po tayo ng salmon, kailangan yung sa tiyan banda. Kasi para hindi po didikit po sa ating frying pan. At ipapay lang po natin siya ng 3 to 4 minutes. And after 3 to 4 minutes, pwede na po natin siyang baliktarin. Sa pagluluto ng salmon guys, hindi na kailangan yung mahabang oras. Kasi ang salmon is napakabilis lang po siyang lutuin. Ayan, naibaliktad ko na po yung ating salmon. Ayan, ipapry na naman natin siya ulit ng 3 to 4 minutes sa bandang balat. Ayan, after 3 to 4 minutes, ilalagay na po natin siya sa serving plate. Ayan, after that guys, heto na rin po yung aking potatoes. After 15 minutes, luto na rin po siya. At ngayon, naghanda na ako ng aking baking pan para dito ko po ilalagay yung aking potatoes. Ayan. Ngayon, ang gagawin natin, yung potatoes, i-smash lang po natin ng ganito. But if you have a smasher equipment, guys, mas maigi kasi
Yung smasher equipment is napakabilis lang po siyang gamitin. So, sa akin, kasi wala akong smashers. So, kailangan kong gumamit ng fork. Ayan, na-smash ko na po siya lahat. Ready na po yung ating potatoes. So, ang gagawin na lang po natin ngayon is may inihanda na po akong butter na aking tinunaw sa microwave. Ayan, at lalagyan po natin siya ng 2 tablespoons of olive oil. At lalagyan din po natin siya ng dinikdik na garlic. At saka natin hahalo-haluin. Ayan, okay na. Saka natin siya ilalagay sa potatoes on top. Ayan, ipapahid lang po natin. At ngayon, bubudburan po natin siya ng konting salt. At susunod po natin yung black pepper. At syempre guys, lalagyan din po natin siya ng rosemary. Etong rosemary na aking ginamit is dried po to. So ayan, okay na po yung ating potatoes at pwede na po natin siya ngayon ilalagay sa oven ng 25 minutes sa init na 220 degrees Celsius. At yung ating pinaglutuan kanina ng salmon, lalagyan na po natin siya ng 1 tablespoon of butter and garlic. At isosutay po natin to siya ng 2 to 3 minutes. At iiwasan po natin masunog yung ating garlic. Ayan, after 3 minutes guys, nag-brown na po yung aking garlic. Saka dadagdagan natin ng 3 tablespoons of honey. Two tablespoons of soy sauce. 1 tablespoon of mustard. At saka natin hahalo-haluin. Hayaan natin itong kumulo hanggang 2 to 3 minutes hanggang malusaw yung ating mustards. Ayan, after 2 to 3 minutes guys, pwede na po natin ilagay yung ating salmon. Ayan, ilalagay na po natin yung ating salmon.
At lalagyan po natin siya ng sauce on top para lalong lumasa po yung ating salmon. Ayan, okay na po yung aking potatoes from oven na binake ko ng 25 minutes. So, ngayon, ilalagay na po natin siya sa frying pan na may salmon. At lalagyan po natin siya ng sauce. Itong sauce na to guys, is kinuha ko po ito kanina while nagluluto ako ng salmon. Ayan. Ito po yung sauce na aking ginamit kanina guys. Ayan. Para lalo pong lumasa yung ating potatoes. At lalagyan po natin siya ng fresh parsley kasi luto na po yung ating salmon. At ngayon, handa na ang lahat. So, pwede na po natin siyang tikman. Ayan, titikman natin kung ano yung lasa. Ang sarap. Yung lasa niya is, ang manamis-namis dahil sa yung inilagay kong honey at katamtaman lang po yung alat dahil sa konting asin at sa soy sauce. Please let me know if you try this recipe. Please do comment and like. And if you are not connected yet to me, please do subscribe to update you if I have new coming videos. Thank you. See you on my next video. Bye-bye.